mayor na si Mayor Noel Villanueva. Ngayon po, bilang kanyang representante, akin ko po pinroproklamang mag-asawang legal sa ngalan ng batas ng Pilipinas si Joel C. Macarig at Penny de la Cruz. Kayo aking dinideklarang mag-asawang legal sa ngalan ng batas ng Pilipinas at sa mata ng Panginoon. Wala pa kayong singsing? O, meron. Dali, meron pala singsing, di ko nakita, no? So, tumayo kayo. Ang singsing na yan, Joel at Penny, ay may ibig sabihin yan. Hindi kinukuha kung gaano ka ang kilatis niya sa pagkaginto, kung gaano kamahal niya yung binili, kung gaano kaganda niya yung pinagawa. Hindi dyan nakukuha yan. May ibig sabihin yan, ano, Joel and Penny. Pag nanganganak ako ng kasal sa pari, pag pinapasuot ng lalaki sa babae ang singsing, pati ng babae sa lalaki, ang pari ang nagsasalita. Ano? So, ang ibig sabihin ng gagaling sa pari, yung sinasabi. Dahil hindi ako pari, hindi ako pastor, at hindi ako ministro. Gusto ko, Joel at Penny, sa inyong sariling kaisipan, nanggaling sa inyong kalooban, kayong magsasalita kung bakit ninyo pinapasuot ang singsing na yan. Penny, tanggapin mo ang singsing na ito. Bilang tanda ng aking pagmamahal habang buhay at pakaingatan. Ang singsing na ito, ang tanda ng pagmamahal ko habang buhay. Okay, sige, maupo na kayo. Yan ang sinasabi ko, Penny at Joel. Ang ibig sabihin niyan, hindi niyo kinukuha kung gaano kamahal yung pinili yan. Ang ibig sabihin niyan ay ang inyong walang hanggang katapatan at walang hanggang pagmamahalan sa isa't isa. Yan ang sinisimbolo ng singsing na yan. So, inyo pong narinig, aking ko na silang naproklamang mag-asawang legal, si Joel at si Penny, sa ngalan ng batas ng Pilipinas. So, ngayon